There's more. Lalpas siya kaniya, ama kutso kaniya, amma faktura siya kaniya, tentang kaniya, terima kasih banyak. Kaini, karunala, muniswa, mione milaba, nalusuma, ngay tanggan ganun niya ng matire ikot na siyang kanin inuwagan na siya kakintay mo ibelong swalal pa kaingini karunala naminiswa iyong emilapa ng lusupa ngay danggan nilo ganun ganyan ng matire ikot na siyang kanin inuwagan na siya kakintay mo belong swalal pa himalay na'y minsan lang himalay na'y minsan lang siapar kaniya kadalang kani himalay na'y minsan lang himalay na'y minsan lang siapar kaniya kadalang kani ikut siyang kani inuwagan na siya kakintay mo belong swalal pa Manso kamote kaguna 청수 가의 김민이 나서 가만노래 그가 청수 가의 김민이 나서 가만노래 그가 청수 가의 김민이 ikut siyang kanin inuwagan na siya